Okay, TEAMLABS, may shoot na naman tayo at nandito ako sa Ashfield. Dito ako nag-park. Commuters parking. So kung gusto mong pumunta ng city na makatipid, na hindi magdala ng kotse, park mo dito sa Ashfield. Then sakay ka ng tren. And then yung bayaran mo lang dito is yung top sa tren. So hindi siya the usual na parking, yung mga $20 or yun. Yung TEAMLABS, yung gusto mo ng murang parking papunta ng city, dito Ashfield, wag mo na dalhin dun sa city kasi ang mahal parking dun, mga 30, 40. Dito siguro top mo lang mga ano lang, $10. So yan TEAMLABS. So yeah, ito yung train station. Yan, so I'll see you sa city. TEAMLABS, nandito pala ako sa Wynyard Station. Oops. Yan. Hirap ah. Yan. Nandito ako sa Wynyard Station kasi may shoot ako. And I hope I can shoot behind the scenes. Pero kung hindi, then wala. Anyway, TEAMLABS, so ito yung station. Maganda yung background, diba? Mahaba yung escalator. Okay, TEAMLABS, here. So ito yung Wynyard Station sa labas, TEAMLABS. Yan, nice. So ito pala yung setup ko. Yan. So nandito na ako sa train station, TEAMLABS, at hinihintay ko yung train. 2 minutes daw, darating na. See, 2 minutes. So ito yung train station dito, TEAMLABS. Tingnan niya. So yeah, nandito na yung train.
Okay, Team Loves, I'm here na kung saan ako nag-park kanina. Ashfield. So, yeah. Tingnan nyo, Team Loves, binigyan ako ng freebies sa kaibigan ko or sa client. So yan, pakita ko mamaya anong nasa loob. Okay, Team Loves, nasa labas na ako sa train station. At yeah, I can see the parking now. So, there. Doon ako nakapark, Team Loves. And yeah, I'm excited to go home. So, para ma-explain ko lang na maayos, Team Loves, so pagpasok mo dito, wala kang kailangan na i-tap. Wala kang card na kailangan i-tap. Pero paglabas mo, kailangan mo i-tap yung Opal card mo. Pero kailangan din gamitin mo yung Opal card mo kung nagpark ka dito. Kasi pag hindi mo ginamit, ewan ko, basta kailangan mo lang siyang gamitin. Na-realize ko, Team Loves, ba, pag mag-mask ka, then mag-climb sa stairs, grabe, hindi ba ako makahinga. Wow. So yun, tinanggal ko ngayon. So yeah, dito ako nag-park. Yan. Okay, Team Loves, explain ko. Pag mag-park ka dito, Team Loves, ang dadalhin mo lang is yung Opal card mo, which is ito Opal card. Then pagpasok mo, wala kang gagawin, basta pasok lang. Pero kailangan mo talaga gamitin to. Like example yun, sumakay ka ng tren or mag-bus. Kasi pag out mo, itap mo to. Pag hindi mo to gagamitin, kung example mag-park ka dito, din hindi mo to gagamitin, baka hindi siya gumana or ewan ko. Kasi yung tawag dito is commuters parking. So kailangan mo talaga gamitin to. Ito yung parang, ito yung nagbabayad. Itong Opal na to. At nagbabayad to through sa gagamitin mo siya as na gamitin mo yung mga train or yung pag-transport mo. So yun, Team Loves, again, pagpasok mo, wala kang gagawin, is pasok ka lang, dalhin mo yung kotse. Pero paglabas mo, tap mo to sa labas. And then, yan. Basta, ito, galangan mo lang gamitin to. Mag-bus ka, before mo i-tap siya, nalalabas ka dito sa parking. I hope na-guess nyo, Team Loves. But if wala, then let me know. I'll give you like links na maka-explain sila na maayos. Okay, so I'll see you sa bahay. Okay. Wow, so hot. Ano ba ngayon? Anong weather? Weather ngayon, Team Loves, is 20 degrees. Yeah. Okay, Team Loves, so nandito na ako sa bahay. At yan. Wait. Ito pala yung binigay nila, Team Loves. Salamat, ViewSonic. Yep, so anong meron dito? Wow, I have a electric fan. Ganito. Wow, ganan. Then I have a few
Oh, so cute. Yeah. Another one. Yeah, I have magnets. Yeah, thanks. Magnets here. 2 magnets. And a pen. Yeah, nice. Thank you, ViewSonic. What else? Oh, I have this one. Yeah, it's a must. I'll just put this one dito sa kotse. Okay. So it's a wrap. So yeah, it's trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground.